rin yan yung mga kulay eh. May mga kulay ito, white lang kasi siya dati. Ah, merong pink, di ba? Tsaka blue. Cotton candy sa bahay. Aba? Oh, ba't wala pang lumalabas? Wala pa. I-stop nila eh. Kompleto. Sister, saan kinuha yan? Wala namang nakikita akong mga gamit. Yeah. Sa labas. Aya. Ay, alam ko na yung kinalikot mo galing sa Ay, ilalim ng bahay mo. Meron ka sa bed, binuksan ko pa kanina. Takoyaki party. Regalo to ni Tiffany. Message. Tiffany, Ate Belen, message. Message? Magkano message? Japanese. Hindi. Hindi, SMS. Sa Shiburi, ano naman, sa Shiburi, mendok sign eh. Mendok sa. Yan o. Pakunti-kunti lang lagay. Tapos, kaya ano pa kwento? Hindi ka mo lumalabas. Ah, kwentong toilet, nakakatuwa ako eh. Kahit saan kaya. Oo, talaga. Baka naman pagkakain ng gusto pang lalaki. Hindi, nakakainis.